Sa kaibuturan ng Capiz, kung saan ang mga puno ng balete ay tila may mga kamay na pilit na umaabot sa langit, matatagpuan ang Baryo Maligaya. Ngunit sa kabila ng pangalan nito, ang katahimikan ng gabi rito ay may dalang bigat na tanging ang mga taga-roon lamang ang nakakaunawa. Doon naninirahan si Cardo, isang lalaking kilala sa kanyang galing sa pangangaso at kawalan ng takot sa dilim. Gamit ang kanyang matalas na itak at isang lumang lente, binabaybay niya ang kagubatan upang maghanap ng baboy ramo o di naman kaya ay usa. Isang gabi, kakaiba ang simoy ng hangin. Walang huni ng mga insekto at ang buwan ay tila nagtatago sa likod ng makakapal na ulap. Habang naglalakad sa gitna ng masukal na bahagi ng gubat, naramdaman ni Cardo na may sumusunod sa kanya. Tumigil siya, pinatay ang ilaw at pinakiramdaman ang paligid. Bigla, mula sa likod ng isang malaking puno ng dao, lumabas ang isang nilalang. Hindi ito baboy ramo. Isa itong aso. Ngunit hindi pangkaraniwan. Ang laki nito ay kasing taas ng isang baka at ang kanyang mga mata ay nagbabaga. Tila dalawang bolang apoy na galing sa impyerno. Ang amoy na dala nito ay amoy ng nabubulok na laman at tuyong dugo. Sa sobrang takot at sa pag-uudyok ng pagnanais makaligtas, hindi na nagdalawang isip si Cardo. Nang sumunggab ang aso, mabilis niyang ibinasiwas ang kanyang itak. Isang malakas na lagutok ang narinig sa katahimikan ng gabi. Nataga ni Cardo ang kaliwang hulihang paa ng aso. Umalingaw-ngaw ang isang sigaw na hindi kahol, kundi isang tila boses ng tao na namimilipit sa sakit. Tumakas ang aso sa madilim na bahagi ng gubat. Nag-iiwan ng bakas ng malapot at itim na dugo. Kinabukasan, ang balita sa buong baryo ay tungkol kay Mang Tomas, ang tahimik na kapitbahay ni Cardo. Sinasabing na aksidente raw ang matanda habang nagtataga ng kahoy sa kanyang bakuran. Nang mapadaan si Cardo, nakita niya ang maraming tao sa tapat ng dampa ni Mang Tomas. "Cardo, halika muna!" tawag ng isang kapitbahay. "Si Mang Tomas, naputol ang binte. Hindi maipaliwanag kung paano nangyari. Basta na lang daw siyang natumba at naghiwa-hiwala yung buto sa laman. Ano ba yun?" Nanindig ang balahibo ni Cardo. Naalala niya ang nangyari kagabi. Ang direksyon ng pagtakas ng aso ay papunta mismo sa likuran ng bahay ni Mang Tomas. Bitbit ang kaba at matinding kuryosidad, pumasok si Cardo sa loob ng dampa upang bumisita. Ang loob ng bahay ni Mang Tomas ay madilim at amoy luma. Nakahiga ang matanda sa isang papag, natatakpan ng makapal na kumot ang ibabang bahagi ng kanyang katawan. Namumutla siya, pawis na pawis, at ang kanyang mga mata ay nakapikit ng mariin. Habang ang ibang kapitbahay ay abala sa labas sa paghahanda ng halamang gamot, napansin ni Cardo ang isang kakaibang balutan sa ilalim ng higaan ng matanda. Nakabalot ito sa isang lumang sako na may mga mantsa ng sariwang dugo. Tinitigan ni Cardo ang mukha ni Mang Tomas. Himbing pa rin ito sa pagkakalunod sa sakit. Dahan-dahan, lumuhod si Cardo at hinila ang balutan. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Nang kalasin niya ang pagkakatali ng sako, tumambad sa kanya ang isang tanawing hinding-hindi niya malilimutan habang buhay. Sa loob ng sako ay may isang putol na paa. Ang balat nito ay balot ng itim at makapal na balahibo ng hayop. Ngunit ang dulo nito ay hindi mga kuko ng aso. Ang mga kuko ay mahahaba, malinis, at malinaw na kuko ng isang tao. Mas nakakasuka pa rito, ang dulo ng binte kung saan ito naputol ay tila sariwa pa. At ang mga ugat ay gumagalaw-galaw pa na tila naghahanap ng pagkakabitan.
Cardo! Isang malat at nanginginig na tinig ang bumasag sa katahimikan. Halos mapatalon si Cardo nang makitang dilat na ang mga mata ni Mang Tomas. Hindi na ito ang mga matang kilala niya. Ang mga balintataw nito ay tila naging manipis na guhit na lamang, katulad ng isang pusa o reptilya. Ibalik mo sa akin yan, Cardo! Bulong ng matanda habang pilit na inaabot ang balutan. Ang kanyang boses ay tila galing sa ilalim ng lupa. Kailangan ko yan para mabuo ulit ako. Ngayong gabi, ang buwan ay malapit na sa tuktok. Kapag hindi ko yan naikabit bago tumilaw ang mga manok, mananatili akong ganito habang buhay. Napaatras si Cardo. Bit-bit pa rin ang paa. Ikaw ang asong yun? Pautal-utal niyang sabi. Ngumisi si Mang Tomas. Isang ngising nagpapakita ng kanyang mga ngiping tila naging matutulis na pangil. Sa mundong to, Cardo, kailangan kumain ng malalakas at ang pagkain nila ay ang mahihina. Ang dugong dumanak sa itak mo agabi. Oo, dugo ko yun. Pero ang paa na hawak mo, bahagi lang yan ng aking kapangyarihan. Sa labas, nagsimulang maging kulay kahil ang langit. Palatandaan na malapit nang lumubog ang araw. Alam ni Cardo na kapag sumapit ang dilim, magkakaroon muli ng lakas si Mang Tomas. Kung ibabalik niya ang paa, hahayaan niya ang isang halimaw na magpatuloy sa paghahasik ng takot sa kanilang baryo. Ngunit kung tatakas siya dala ito, paano kung tugisin siya ng iba pang kauri ni Mang Tomas? Huwag mong subukang tumakbo, Cardo. Banta ng matanda habang pilit na bumabangon sa papag. Kahit na iisang binti na lamang ang natitira sa kanya. Alam ko kung saan ka nakatira. Alam ko ang amoy ng dugo ng iyong pamilya. Dito na naramdaman ni Cardo ang tunay na kaba. Hindi lang siya ang nanganganib, pati ang kanyang asawa at mga anak. Sa isang mabilis na desisyon, kinuha ni Cardo ang balutan at tumakbo palabas ng dampa. Narinig niya ang malakas na hiyaw ni Mang Tomas. Isang hiyaw na hindi nagaling sa isang tao, kundi isang hayop na nagngangalit. Hindi umuwi si Cardo sa kanilang bahay. Sa halip, dinala niya ang paa sa gitna ng plaza, kung saan may malaking tumpok ng mga tuyong kahoy na nakahanda para sa pista. Kumuha siya ng gaas, ibinuhos ito sa balutan, at tsaka sinilaban. Habang nilalamon ng apoy ang mabalahibong paa, isang nakakapangilabot na tili ang narinig mula sa dampa ni Mang Tomas. Isang sigaw ng paghihirap na umalingaw-ngaw sa buong baryo. Ang mga tao ay naglabasan, nagtataka kung saan nanggagaling ang ingay. Nang puntahan nila ang dampa ni Mang Tomas, wala na silang dinatnan kundi isang bangkay. Ngunit ang bangkay ay hindi normal. Kalahati ng katawan nito ay tao, at ang kalahati ay tila nagmistulang uling na balat ng hayop. Ang kaliwang binti nito ay tuluyang nasunog. Tila ba sumunod sa sinapit ng paang sinunog ni Cardo. Mula noon, hindi na muling nangaso si Cardo sa gabi. Tuwing sasapit ang dilim, sinisigurado niyang sarado ang lahat ng bintana at pinto. Dahil kahit wala na si Mang Tomas, alam ni Cardo na sa dilim ng kapis, marami pang ibang aswang ang nagmamasid. Naghihintay ng tamang pagkakataon upang mahanap ang kanilang nawawalang bahagi.